Propaganda Pangasinan. Sumali po ako sa Takayan na Dayo upang matuto at lalo pang palawakin ang aking kaalaman tungkol sa musika. Sumali po ako upang ipakita ang aking talento hindi lamang sa kompetisyon ito kundi sa buong probinsya ng Pangasinan. Kung sakaling palaring manalo, ay malaking tulong po ito sa aking pag-aaral. Nagpapasalamat po ako kay Governor Espino na siyang nanguna sa kompetisyon ito at gayon din sa lahat ng bumubuo ng Takayan na Dayo. Maraming salamat po sa aking mga magulang, sa aking kapatid na patuloy na sumusuporta sa akin, lalong-lalo na sa Diyos. Ha
Thank you so much, contestant number 4. Ladies and gentlemen, please